Marami po ba kayong mga koleksyon na mga coins mula po sa iba't ibang bansa na halos po ay hindi pinapansin at walang bumibili? Gusto po ba ninyong malaman ang teknik kung paano po yan maibibenta mga ka-coiners? Panoorin po after ng intro. Magandang magandang araw na naman po mga ka-coiners Welcome po sa aking munting channel Coiners Ring At maraming maraming salamat po sa mga bagong subscriber ah uh, Ganon din po yung mga datihan na Maraming maraming salamat po sa inyong suporta At pagtitiwala At sa mga nagpapashout out po Shout out po sa inyong lahat uh, Sa screen na lang po niyo makakikita ang inyong pangalan Para hindi na po humaba ang ating content at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe at pakiclick po ang notification bell para sa update po ng ating mga bagong videos. Ang content ko po sa araw na ito ay patungkol po sa mga kakoiners na may mga collections po ng marami, na mga barya mula po sa iba't ibang bansa na hindi po napapansin o hindi po naibibenta dahil napakababalang ng presyo at uh, ito po ay mga common lamang. Mga ka-coiners, meron pong iba't ibang style ang mga uh, coin collectors. Ano po? Meron pong mahilig sa mga silvers, uh, sa mga gold, sa mga mamahalin, at sa mga uh, iba't ibang uri po ng uh, may uh, portrait po na nakaharap ang iba naman po yung uh, pacing left at ang iba po ay mga pacing uh, right at ang iba naman po ang gusto ay uh, puro may mga isda mga ibon o mga hayop uh, may mga collectors naman po na nagkukulek ng mga years ng iba't ibang bansa na mga coins ang iba naman po lahat po ng mga golden in color at mga silver in colors kaya kung kayo po ay marami uh, mga barya o mga coins, yung nakikita po niyo sa inyong mga screen, yun po ay mga halimbawa lamang po ng setup na kung paano po pwedeng mainganyo ang mga uh, coin collector na bilhin po ang inyong mga coins. At meron pong nang iba na nagko po ng lahat ng bimetallic uh, kagaya po ng nakita niyo sa screen kanina. Uh, yan po ay uh, pwede pong magka-interest po Sabi ko nga ang isang coin collector, lalo na po at na natapat sa kanyang taste ang mga set na ginawa mo ako po ay nag-set ng, uh, dahil nga po marami akong uh, collections ng mga coins sa iba't ibang bansa ay nag-set po ako ng lahat ng year 2000 at ito po ay tinawag ko mga millennial uh, coins na pwede pong uh, uh, pagka-interesan din po ng mga coin collectors kung sakasakali at lahat po ng year 1966 ay nakaipon po ako ng almost 37 pieces uh, from different countries dahil uh, ang year 1966 po ang taon po ng aking uh, kapanganakan. Yan po ay iilan lamang sa mga teknik, mga coiners para po makita o mag interest nga po ang sino mang coin collector uh, kapag dapat po sa kanyang panlasa ang mga set na inyong ginawa. Kaya magkakaroon na po ng value o selling value ang mga coins na dati po ay hindi uh, pinapansin. Pero paalala lamang po, mga ka-coiners, bago po iset ang inyong mga coins, ay siguradihin po na ito ay inyong nasuri, lalo na po yung gold in color, at baka po, yan ay uh, talagang tunay na ginto. Pwede pong mangyari yan, mga ka-coiners, kaya uh, mag-search po munang mabuti. At baka sa tingin po ninyo ay napaka-common lamang ng nang inyong barya, uh, yan ay solid na silver. So bago po ang lahat, uh, pagsusuri muna, pagre-research tungkol po sa hawak nating mga barya, bago po natin sila iset uh, kung ano man pong set ang gusto ninyo. Sana po kahit pa paano ay nakatulong po ang content na ito, lalong lalo na po sa mga coin collectors na marami pong uh, barya mula po sa iba't ibang bansa. At kung hindi man po mabili ang mga yan, mga coiners, teko po na kayo ay matutuwa dahil organisado o organized po ang inyong mga coins. Meron kayong mga pacing uh, left, pacing right, at pricing, ano, pacing in front, iba't ibang klase ng ibon, isda, etc. etc. na, na makakapagsaya pa, po sa inyo mga ka-coiners. Yan lamang po muna mga koiners at nabubulol na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong matsagang panunood. Muli po, Joel F. Ocampo, Coiners Ring.